magbabalat tayo ng Okay na to. langka. So, meron tayo dito langka, guys. Babalatan ko. Bigay lang sa akin to galing sa puno. So, kailangan na natin siyang lutuin. So, yun na nga, guys. Lalagyan natin ng mantika yung ating kutsilyo. Para pag balat natin ng langka, hindi didikit yung dagta. Ayan, balatan na natin. Yan, ganyan. Oh, diba? Ang bilis na. Madagta yung ating kutsilyo, guys. Lalagyan nyo lang ng mantika yung kutsilyo nyo, guys. Maalis na yung dagta. So, slice lang natin ng ganyan. Madagta lang talaga, guys. So, nag-iingat ako kasi dito ako sa lamesa namin. Ayan. Kailangan mo lang lagyan ng mantika. Talaga yung kamay niyo. Tagal ko na hindi nagagawa to, guys. Dati nasa probinsya ako, palagi kami nagugulay na ganito. Ganyan lang, guys. Tapos, natanggal na lang yung sa gitna. Yung gitna niya ba. Ayan. Tapos, i-slice na. Tapos, hugasan. Ayan. Kung laki kang probinsya, guys, alam mo to. Ito na yung ating langka, guys. Lulutuin na natin. Lagyan natin ng bawang, sibuyas. Sama-sama lang to dito, guys. Saka luya. Lagyan ng asin, tubig, at itong pangalawang piga. Pangalawang piga ng gata. Then, tatakpan natin at hayaan lang natin itong lumambot. Ayan. So, habang hinihintay nga, guys, maluto yung langka, magkakape muna tayo. Kakape muna tayo at kumain tayo ng hopyang tikoy. Hopyang tikoy. Ayan na, guys, kumukulo na. Excited na akong kumain. Kape tayo. Di pa? Sige lang, dumaan ka lang. Hindi ka makita. Ito, guys, hopyang tikoy. Hoptik. Hoptik. Banyan natin si Hoptik. Sabi nila masarap daw ito eh. So, ayan nga. Wasak-wasak na yung lagayan. So, ayan si Hoptik. Sarap. Ayun yung naman niya, guys. Oh. Tikoy. Ang galing ng hopya mongol na ko, tikoy. Yellow mongol. Hoptik. Hoptik. Sarap.
Sugar free daw to guys. Sugar free. Mm. Sugar free. Alam mo na, pag tumatanda na, iwas-iwas na tayo sa mga matatamis. So, kape ko, sugar free. So, ito na guys, kumulo na yung ating langka. Kulo na yung ating langka, kailangan din natin ito tawag dito, i-mix para magpantay ang luto. Tatakpan natin ulit para maluto pa siya. Okay guys, check natin yung ating langka guys. Tinapa. Ayan. Tsaka itong ating pangalawa, yung unang piga. So, antayin lang natin maluto yung ating gata. Lagay na rin natin yung ating sili. Takpan ulit. Let's check. So, ito na guys. Luto na ang ating langka. Na may tinapa. Okay. Yan lang, sunog na. Oh my goodness. So, ito na guys. Luto na siya guys. Lagyan natin na spring onion. So, ito na guys ang ating langka. Tigiman na. Ito na siya guys. Sarap.